marami-rami na rin ang mga nagagalingang import ang nakapaglaro sa PBA. May mga tumatak at mayroong ding hindi nagtagal at nakalimutan na lang. Buzzer beater, winning basket, 30 hanggang 50 points at mga kagilagilalas na slam dunk. Ilan lang ito sa mga inaasahan kapag naging import ka sa kahit anong liga. Ganito kalaki ang inaasahan sa isang import, lalo na sa koponan ng Barangay Ginebra na may pinakamaraming tagahanga. Kaya naman dito sa bidyong ito ating babalikan ang 5 sa mga import na tumatak sa mga manonood at kung nasaan na sila ngayon. Tara at pag-usapan natin yan pagkatapos mong i-like at subscribe ang channel na ito. Orlando Vincent Johnson o mas kilala sa tawag na OJ. Sinong hindi makakaalala sa scoring import na ito? Si Orlando ay nag-average lang naman ng 33.7 points per game at 11.3 rebounds per game taong 2015. Isama mo pa ang pagiging athletic dunker nito kung saan inaabangan ko talaga si OJ noong nasa Ginebra pa ito. Nabigo nga lang na madala sa kampyonato ang barangay. Pagkatapos ng stint nito sa PBA ay ilang beses itong nagkaroon ng 10 days NBA contract sa koponan ng Phoenix Suns at New Orleans Pelicans. Ngunit hindi naging maganda ang laro nito kaya hindi na na-extend pa ang contract. Ang pinaka-latest na liga at team na nilaruan ni OJ ay ang Brisbane Bullets sa NBL taong 2020 hanggang 2021. Ngunit natapos na din ang kontrata nito dito. Sa ngayon, si OJ ay isa ng owner ng Orlando Johnson Basketball Academy kung saan isa siya mismo ang nagtitrain sa mga batang interesado sa mundo ng basketball. Si OJ din ay co-owner na ng Side Apex, isa itong beauty cosmetics at barbershop. Sanchir Tungalag o mas kilala bilang Michael Jordan ng Mongolia. Sa bansa ng Mongolia, si Sanchir ay kinoconsider bilang best Mongolian basketball player. Taong 2011 ay nagpa siya itong magpa-draft sa NBA ngunit hindi ito pinalad. Taong 2015 naman ay napunta ito sa PBA sa koponan ng Barangay Ginebra kung saan kasama niya si Orlando Johnson bilang American import at si Sanchir naman ang Asian import noon nung mga panahon na iyon. Ngunit binangkulang ang MJ ng Mongolia dito sa Pinas. Nag-average lang ito ng 10 minuto, halos 5 puntos at 2 rebound sa 4 na laro. Minsan nga sa laban nila sa TNT ay hindi man lang ito pinagpawisan. Ayon sa mga source noon ay suga pa daw ito at ayaw makinig kay Coach Frankie Lim. Ngayon ay wala nang balita sa basketball career ni Sanchir at mas binigyan pansin ito ang pagiging endorser, commercial model at pagiging dancer at pagiging celebrity nito. Dahil nga sa kilala si Sanchir sa galing nito sa basketball ay naging daan ito upang makilala din siya sa larangang pinapasok niya ngayon. Siopaw, Timak Attack, ilan lang ito sa mga pwedeng i-connect sa pangalan ng 34 years old na si Vernon Leon Macklin. Tenorio Macklin connection at mga mapanirang dunk ni Macklin ang matatanda ang naging ambag nito sa koponan ng Barangay Ginebra taong 2013 bago pinasuko ng Alaska Aces sa 0-3 standing sa finals noon. Pagkatapos sa PBA ay lumaro pa rin si BMAC sa iba't ibang liga. Nakabalik pa nga ito sa PBA sa koponan nga lang ng Magnolia. Sa ngayon, ang naging pinakahuling laro ni Macklin ay sa koponan ng Changwon LG Lakers taong 2019. Si Macklin ay business owner na rin kung saan isa siya sa co-owner ng Macklin Mobile Detailing LLC. Chris Alexander o mas kilala bilang Boy Toothpick. Bago ang Justin Brownlee ay mayroon mo ng Chris Alexander, kung saan nagbigay ito ng kampyonato sa Jenkins taong 2007-2008 sa Fiesta Conference. Sobrang napamahal din ito sa Barangay Ginebra. Sinabi pa nga nito minsan na nawala niya na lahat ng jersey na ginamit niya sa ibang liga. Ngunit ang jersey na ginamit niya sa title campaign sa Jenkins ay nasa kanya pa rin. At syempre, ang kwento ng Boy Toothpick ay hindi malilimutan ng mga tigahanga. Sa edad na 35 ay nagretiro na ito dahil na-diagnose na may sakit ito na kung tawagin ay sarcoidosis, kung saan inaatake nito ang mga organ ng katawan ng tao. Nag-focus na lang din ito sa kanyang business. Justin Brownlee. Kapag narinig mo pa lang ang pangalan na ito, ay tiyak maalala mo ang 3-point shot na tumapos sa sumpa ng barangay. Si Brownlee ay 4 times PBA champion na at nakakuha ng isang Best Import Award taong 2018 sa Commissioner's Cup. Medyo matagal-tagal na ngang hindi nakikita si Brownlee sa PBA dahil sa pandemic. Si Brownlee ay naglaro muna sa koponan ng Al Sharjah sa Dubai Basketball League, kung saan sila ang nag-champion dito. Ngunit si Brownlee ay nagtamo ng injury. Pagkatapos nito ay wala nang masyadong naging balita sa injury nito at kung lalaro ba si Brownlee sa ibang liga. Pero isa lang ang sigurado, tiyak lalaro ito sa Ginebra kung sakaling payagan na muli ang mga import sa PBA. Marami pang import ang tiyak tumatak para sa mga Ginebra fans. Ikaw, sino sa tingin mo ang import na naalala mo at hinangaan mo sa Barangay Ginebra? I-comment mo lang yun sa ibaba at babasahin natin yan. Hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan mo ang ating video ay like mo na ito. Huwag mo ding kalimutang pindutin yung subscribe button. Hanggang sa muli!